Mga ka-Disciple, siguro napansin ninyo sa ilang mga grupo ng mga protestante o tinatawag na born again, may mga gawain sila na parang kakaiba. May mga salitang hindi maintindihan na tinatawag nilang speaking in tongues. Tapos, may pastor na hihipan lang o tatapik sa noon ng miyembro at bigla itong matutumba. Ang tanong, galing ba talaga ito sa Espiritu Santo o gawa-gawa lang ng tao? Tara, himayin natin. Speaking in tongues, ayon sa Biblia. Sa Pentecost, gawa 2:4-11, ang mga apostol ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang totoong wika. Ang mga tao mula sa iba't ibang bansa nagsabi, naririnig naming nagsasalita sila sa aming sariling wika. Ibig sabihin, malinaw, naiintindihan at may kabuluhan, hindi basta gibberish. Sa unang Korinto 14, ayon kay San Pablo, kung may magsasalita ng ibang wika, dapat may tagapagsalin. Dapat ay para sa ikatitibay ng simbahan, hindi para magpasikat. Mas mahalaga ang malinaw na pangangaral kesa salita na walang nakakaunawa. Modern practice ng iba, walang kahulugan, walang tagapagsalin, emosyon lang. Tunay na kaloob ng Espiritu Santo, nagbubunga ng pananampalataya, kapayapaan at pagpapalakas sa simbahan. Slain in the Spirit at ang pagpatumba ng pastor. Sa buhay ni Jesus at ng mga apostol, si Jesus gumawa ng mga himala, nagpapagaling, bumubuhay ng patay, nagpapanaya sa demonyo. Pero wala siyang ginawang pagpahiga o pagpatumba ng mga tao para lang ipakita ang kapangyarihan. Ang tunay na milagro ay nagdudulot ng paggaling, pagbangon at pagbabago ng buhay. Modern practice ng iba, pastor na hihipan, itutulak o tatapik sa noon ng tao hanggang ito'y matumba. Madalas ito ay psychological, dala ng emosyon o peer pressure. Pero walang malinaw na ebidensya sa Biblia na ganito ang gawa ng Espiritu Santo. Ano ang tunay na bunga ng Espiritu Santo? Galatia 5:22-23, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kabutihan, katapatan, pagpapakumbaba, at pagpipigil sa sarili. Dito sinusukat kung ang isang gawain ay galing sa Espiritu. Kung puro ingay, drama o emosyon pero walang bunga ng kabanalan, hindi ito tunay na mula sa Diyos. Paano malalaman kung tunay o hindi? Una, ayon ba ito sa kasulatan? Kung wala sa modelo ng Biblia, dapat maging maingat. Nagbubunga ba ito ng kaayusan o kaguluhan? Sabi ni San Pablo, gawin ninyo ang lahat ng may kaayusan. Unang Korinto 14:40. Tatlo, merong bang bunga ng kabanalan? Kung walang pag-ibig, walang kapayapaan at walang pagbabago sa buhay, hindi ito tunay na galing sa Espiritu Santo. Mga ka-Disciple, hindi lahat ng miracle o kakaibang gawain ay galing sa Diyos. Sa Mateo 24:24, binabalaan ni Kristo, sapagkat darating ang mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at gagawa ng mga tanda at kababalaghan upang iligaw, kung maaari, pati ang mga hinirang. Kaya, maging mapanuri tayo. Ang tunay na kaloob ng Espiritu Santo ay hindi makikita sa pagpahiga o pagsasalita ng walang kabuluhan, kundi sa pagbabago ng ating puso, sa kabanalan ng ating buhay, at sa pananatili natin sa simbahang itinatag ni Kristo, ang simbahang Katoliko. Ako po si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless!